Hello everyone, it's me Jessica Layos once again. Today's video we will make beef karahi. Ipapakita ko po sa inyo ang mga ingredients. Hello everyone! Welcome to my channel. It's me Jessica Layos. Samahan niyo ako saan man sulok tayo ng mundo. So, here we go. Ito po yung mga sangkap guys. Kalahating kilo ng baka, kamatis, sibuyas, bawang, luya. So, let's start guys. Painit po tayo dito. Lagay po natin ang mga sangkap dito po guys. Walang mantika, sibuyas, bawang, luya, kamatis, at yung beef. Sabay po natin ito. Wala po siyang mantika. So, simulan na natin po ang timplahan guys. Unahin na po natin ang asin. Isang kutsarang asin. Tapos, ilagay po natin coriander. Dalawang teaspoon ng coriander. Then, turmeric. Isang teaspoon ng turmeric. At ilagay po natin itong whole black pepper, fenugreek, anise, at cloves. Yan po, ilagay po natin. Tapos, chili flakes. Pagkatapos ito, haluin po natin guys. Then, lagyan po natin ng tubig. 2 basong tubig. Depende po yun sa karne na ating lulutuin. May pagmatigas po, gawan po natin ng 4 na basong tubig. Then, takpan. Then, hayaan hanggang sa kumulo. Ito na po guys. Kumulo na po siya. Haluin lang po natin ang bahagya. Para yung mga ricado po ay magkahalo-halo po ng maayos, pantay-pantay po. Takpan ulit. Buksan. Paminsan-minsan po ay ating buksan po, titingnan po natin yung karne. Ayan guys. Paunti-unti na po yung tubig niya. Tapos ito po, titingnan po natin muna kung ang karne ay malambot pa o malambot pa. Ayun, medyo may katigasan pa. After 30 minutes, buksan natin ulit. Ayun. Atin pong haluin. Hindi pa siya luto guys. Palambutin po natin ng maigi ang karne ng baka. So guys, dito yung sabaw po na ating niluluto po ay medyo nag-i-sticky na po siya. So ito po ay luto na po siya. So it's time na po na siya, nalalagyan po natin ng mantika. Dito po tayo maglagay ng
mantika, hindi po isabay doon sa sibuyas at sa bawang. Ayan po. Then, ganito po ay atin lang po ito siyang haluin lang po natin. So in this case guys, another na 5 minuto na lang guys, para po yung oil po niya ay magmi-mix lalo. Ayan po. Ayan. At the same time po, ang sauce po niya ay mag-i-sticky. Ayan. So okay na guys. Perfect. Thank you for watching. Please like, comment, and subscribe. Bye-bye.